For love. For love, dinig mo ako for love. Thank you for coming for love. For love, sasakay ako ng ano, for love. Pwede ba tumayo dito for love? Sakyan natin lahat for love. Try nating sumakay. Thank you for coming, for loving me. Papakita ko lang yung view. For love, di ka pa nagtamsak for love. Nakasiro pa lang for love. Update lang ako for love. Gusto ko kasi yung view. For love, di ka pa nagtamsak ha. Wait. For love, thank you for coming. Tropang gala, thank you. Dinagandahan lang ako yung view kaya magla-live tayo. For love, may pupunta man o wala, okay lang. Ganda naman dyan, wag mo tuloy balak. For love, di ka pa nag-lights. Di ba tumayo, for love? For love, mainit ba? Nak, Marie Chris! Nalobot ako kanina nung sumakay ako ng ano, nung sumakay ako ng car. Nalobot. Nag-charge muna ako. Ngayon dito naman ako sa ano, sa Ferris wheel. Yung view, pwede ba tumayo? Gusto kong tumayo. For love, Nak Marie Chris, gusto kong tumayo. Sir Ma De Castro, thank you for coming. Nag-update lang ako. May pupunta man o wala, okay lang. Ganda kasi ng view. Sir Mo, thank you sa patamsak. Ganda ng view. Oh, syempre, especially yung ano, yung kumukuha ng video. Especially yung nagla-live. Sasakay tayo, sakyan natin lahat yung ride. Marie Chris, kamusta Marie? From Perlaw. Mau, kamusta? From Perlaw. Sir Mau, thank you Regaming Perlaw, thank you. Nak Marie Chris. Ganda kasi ng view kaya ako nag-live. Sakyan ko mamaya yung ano, yung mamaya nakakatakot. Nakakatakot talaga. May ano doon no, may show doon no, dolphin show. Kaso unahin ko muna yung mga ride dito. Sakay ako mamaya doon no, sa barko. Yun no, yung bangka. Kita ba yan dyan? Yun ang sakyan ko mamaya. Tapos try ko sumakay doon sa nakakatakot. Yun no, nakakatakot na isa. Hindi ko pa na-try yun. Hindi kaya ako mahilo-hilo doon mamaya. Sir Joseph Fields, thank you so much for coming. Bigyan kita ng moderator. Sir Mau, thank you Ko alam kung malakas ang boses ko sa inyo kasi naka-earphone ako Kakahilo. Hindi yan Nak Marie Chris. Ay no, doon. Next sakyan ko. Yun. Nakasakay na ako noon. Pero try ko ulit sumakay. Hindi nyo ako mapipigilan. Perla, pigilan mo ako Perla. Sakyan ko yun. Mamaya sa roller coaster naman. Dito ako sa Enchanted Kingdom. Sir Joseph, thank you so much for coming, Sir Joseph. Ganda kasi ng view guys, kaya naisipan ko mag-live. Ngit, tapos na. Ang bilis naman. Bababa na agad. Bababa na agad. Ba't ganun? Ang bilis. Okay lang, punta tayo sa barko, sa bangka. Tara sa bangka guys. Diyos ko, trip mo mami, buwis, suka. Hindi naman ako nasusuka no. Kasi gusto ko yung mga ganitong ganito yung mga gusto ko mga ride. Hindi ako nahilo sa mga sa mga biyahe, ganun hindi naman ako nahilo. Ito nga yung gusto ko gusto ko tumayo pwede ka tumaya. Parang hindi ko na feel na nag-ride dito sa Ferris wheel na to. Ganda kasi ng view guys Melina, ikaw na mag-isip. For love, thank you
Di, nag-live na naman ulit ako kasi maganda kasi yung view. Pero itong Ferris wheel, di ko na-enjoy. Yun, dun ko ma-enjoy mamaya sa bangka. Sana ba yung bangka dyan? Yung bangka, dun ko ma-enjoy kasi sisigaw-sigaw ako doon. Sabi ko, alin ba importante tamsa ko ikaw? Parehas, for love. Buti pa si for love. Laging hindi busy. Nag-Marie Chris, thank you ah. Hindi pa ako makapag-reply sa messenger kasi nalobot ako kanina. Ayun, yun o yung nakakatakot. Yun o. First time ko lang sakyan yun. Kita nyo? Yun. Di ko pa nasakyan yan. Pero dun, may hilo naman ata ako dyan. Ano yun? Nakatakot yun for love. Yun o. Yun, yung tumbling-tumbling. Naku, may hilo ata ako dun ah. First time ko lang yun sakyan. Naku, mahilo tayo dun. Ah, hindi. Pwede pala ako. Akyat pa daw ako. Akyat pa daw. Baba na pala ako? Akyat ako. Ay, baba na. Pinapalis na ako. Napalis na ako. Tapos na daw. Namimihasan na daw. Sa bangka na. Sa bangka naman tayo pupunta guys. Sa bangka. Bangka. Push. Saan yung daan? Ayun, baka yun ang daan. Tara sa sa bangka guys. Mariclis, alam mo, paborito ko yan. Ice cream. Yun ang haba ng pila guys. Ito naman gusto kong sakyan. Suspended naman yung swing. Flying swing. Tara sa bangka. Gusto niyong tumaya? Kaya ba yan? Yan o. May price yan eh. Pag nanalo ka. Yun, ito yung daan papunta sa bangka. Ayan, mainit. Naglalakad ako. Yan guys, thank you so much guys ha. Sa mga nandyan. Tara sa bangka guys. Di ko alam kung pwedeng mag-cellphone dun sa bangka. Parang hindi kasi nakakatakot. Nakakatakot. Uy, may papakita ko sa inyo. Malaking skeleton. Skeleton. Purla boy, skeleton. Wag na sa matataas. Malina para safe ka. Hindi, okay lang yun. Ayun. Oh, may ano tayo dito ngayon. Model. Purla po. For love, birthday ko bukas. Kasi kaya hiningi ako pang ice cream kay Mami Marlina. Yan for love, anak ko yan, si Marie Chris. Tara sa bangka. Natry ko na yan yung bangka, pero gusto kong sumakay ulit. Tagal nang di ako sumakay dyan eh. Nasa Pinas pa ako. Pero yung isa kanina, nag-aalangan ako. So kaya ko ba yun, parang nahihilo naman na ako. Sabi ko kanina, hindi ako nahihilo, no? Tapos ngayon, parang nahihilo ako. Pero sakyan ko muna to. Itong bangka. Hindi ko alam kung pwedeng mag-cellphone dyan. Parang hindi. But I will try guys. Try ko to. Bago to eh. Sabi. Saan kayang pila nito? Stop only. Saan kayang pila nito? Excuse me, do you know where's the entrance? Here? The entrance. It's going inside. Here. Thank you. Diba? Sa gilid pala eh. Anak mo pala talaga siya. Buti na lang di ko inaaway. For love. Tingnan mo, tawa ng tawa sa'yo si Nak Marie Chris. Ito pala, to. Entrance. To. Pag entrance, ito. Ba't ang bilis?
Gusto ko yung ano, yung wala nang katapusan. For love. Nag-Marie Chris. Yan. Bira ako mag-support guys, kaya wala nang, hindi ako nakaka-support sa iba eh. Kaya sorry naman. Anak sa buho. Bakit di naman kuripot yan mami mo, di ba? Sa pag-ibig lang yan kuripot. For love, inaantay kita for love. For love, baka ikaw na yung inaantay ko. Uy, ako na pala my turn. Hindi ko alam. Pwede yung cellphone? Cellphone? Pwede bang cellphone? Parang hindi, no? Pero anyway, lalagay kita dito. Pero paano? Wait lang guys ha. Hindi ko alam, matutumba to. Diyan na lang guys ha. Hindi ko alam. Iwan ko na pala kayo.安全欄即將關上，乘客請保持挺直坐姿並緊貼椅背，多謝合作。The safety bar will close soon. Please sit in an upright position and close to the back of the chair. Thank you for cooperation. 安全栏即将关上，乘客请保持挺直坐姿并紧贴椅背，谢谢合作。沖天搖擺船即將啟動，乘客請勿站立及請緊握扶手。The crazy galleon will start soon. Please do not stand up and hold on the safety bar. 冲天摇摆船即将启动，乘客请不要站立并请抓紧扶手，谢谢合作。沖天搖擺船尚未停定，乘客請勿落船。Please do not get off the crazy galleon until the ride has completely stopped. 冲天摇摆船尚未停定，乘客请不要下船。乘客現在可以落船，請小心吸邊，請取回隨身物件及請沿出口處離開。多謝乘坐沖天搖擺船，祝大家喺 Nakita niyo ba 海 ako? 洋公園有愉快嘅一天。 Nag-Marie Chris, nakita mo ba ako, nak? When alighting and leave For by love, the nakita exit. ba ako? And remember to pick up your Mali yung lagay ng personal phone ko. belongings Naiwan ko with kasi you. yung phone stand ko Thank you eh. for riding Crazy Galleon. Sa And we taas hope ako you enjoy eh. the Sa rest taas of your day at sumakay. Ocean Park. Para akong ano,
Para akong mahulog. Para akong ano, Darna! 由出口处离开。谢谢 Mga 乘坐 kasamahan ko, 青天 sigaw 摇摆 ng 船， sigaw. 祝大家在 Ay, ako, wala lang. Hi, say hello. Tapos na, agad ang bilis nga. For love. Tapos sabay sigaw, Jack, Jack. Darna, nak Marie Chris. Nakita nyo ba ako doon? For love. Nak, Marie Chris. Kanta ka lang, my heart will go on para exciting. Oo nga, for love na. Tama, ano lang. Libang-libang lang natin yung ano. Dinig ba ako? Naka-earphone ba ako? O, diba? O, may fans ako dyan. Si For Love at Nak Marie Chris. Ang bilis nga, Nak Marie Chris. Next yung ano, nakakatakot. Yung nakakatakot after nung masakyan ko lahat. Tingnan ko mahabol ko yung hinahabol kong isa. Pero hindi ko alam kung mahabol ko yung isa eh. Saan yung daanan papunta sa isa? Try ko ngayon. First time ko sumakay doon eh. Hindi, may dalawa pa akong sakyan eh. Ay, hindi, apat pa. Ulit, di nakita. Hindi ba? Ito, sakyan natin ako. Di ko alam, first time ko sakyan to. Ano kaya to? First time ko sakyan to. Waiting time of entrance. Naku, nahilo ako sa ano. First time ko sakyan to. Hindi kaya ako mahilo din eh. For love, Nak Marie Chris. Hindi kaya ako maano dito, mahilo. First time ko to sakyan eh. Sir Joseph, thank you so much. Ayos mami, solo mo ang gala. Nasakyan mo na ata lahat. O, nasakyan ko na ito. Hindi ko pa nasakyan to. Ever since. Ano rides yan mami? Haba tong ride. Pero ito, hindi ko alam anong ride ba to. Parang gusto kong mag-back out dito ha, for love. Nak Marie Chris. Sir Joseph, maganda ba to? Ito yung hilo-hilo eh. Pero try ko lang. Sigaw natin. Kanta tayo, My Heart Will Go On. Pero walang lagayan ng phone. Kaya maano to kasi sobrang init. 把头发及放下容易松脱的部件，相机、帽子、围巾、 Ganay puti. 面挂、大型或尖锐及可非分体或其他使用者安全 O ganyan na lang. 谢谢合作。 Diyan muna kayo. First time ko to guys. First time ko sasakyan. First time ko to, first time. इतना हो जाता है तो सेफ्टी की इतना सेफ्टी करते हैं हाँ?
安全欄已經鎖上，如果有問題，請通知操作員。The safety bar has been locked. If you have any inquiry, please ask for assistance from our operator. 安全栏已经锁上，如有问题，请通知操作员。狂野龍捲風即將啟動，乘客請保持挺直坐姿，緊貼椅背同埋緊握安全扶手。多謝合作。Wild Twister will start soon. Please sit in an upright position. Stay close to the seat and hold on to the safety bar. Thank you for your cooperation. 狂野龙卷风即将启动，乘客请保持挺直坐姿，紧贴椅背及紧握安全扶手。谢谢合作。基於安全理由，日後身高130吋或者195厘米以上人士不能乘坐。患有心臟病、高血壓、頸部積有有問題或者健康狀況偏穩定人士都不適宜乘坐。多謝合作。Welcome to Wild Twister. According to safety regulations, pregnant ladies, anyone shorter than 137 centimeters or taller than 195 centimeters is prohibited to ride. Any person who suffers from heart disease, high blood pressure, neck and spinal problems, or in a precarious health condition should not ride the Wild Twister. Thank you for your cooperation. 欢迎乘搭狂野龙卷风，基于安全理由，孕妇、身高137厘米以下或195厘米以上的人士不能乘坐。患有心脏病、高血压、颈部及肌骨有毛病或健康状况欠稳定之人士都不适宜乘坐。谢谢合作。乘客離開之前，請取回自己嘅物件，並於出口處離開。多謝乘坐狂野龍捲風，祝大家喺海洋公園有愉快嘅一日。Please exit the ride area and remember to pick up your personal belongings before you leave. Thank you for riding Wild Twister, and we hope you enjoy the rest of your day at Ocean Park. 乘客离开前，请指挥自己物件，并于出口处离开。谢谢乘坐。 Ang init na pinaglagyan ko ng tun. Diyan pa ba kayo? Ganun lang pala sumakay doon. Just me. Parang ano lang naman pala. Diyan pa ako. Diyos ko po. Nagmari Chris. Nakita mo ako sumakay? Nakita mo ako doon? Next na sakyan natin. Meron pa akong sakyan dito na saan ba yun? Ganun lang pala yun. Tumbling-tumbling, sabi, sigaw mo lang, Darna! Diba? Darna! Ano kayang next sakyan natin? Ayaw ko manood ng dolphin. Balik tayo sa taas. Saan kayo? Yung isang sakyan. Sakyan ko na lahat eh. Opo, katakot. Katakot talaga, tumbling-tumbling ka pala. Ganun pala yun. Parang hindi ko na feel, Nakmari Chris. Hindi ko na feel sumakay. Parang wala lang. Kumanta lang ng My Heart Will Go On. Yun lang. Hindi ko na feel. Parang wala lang. Saglit lang pala yun. Next sakyan natin. Kasi sakyan ko na to eh. Yung isa kasi hindi nagaano eh. Yung isa. Balik tayo sa taas. Dalawa pa sakyan ko. Roller coaster.
Saka yung isa, nakakatakot din yung isa. Yung isang sakyan natin. Ganun pala yun. Sino ba to? Hala, katapang. Pang last ang roller. Meron pa nak Marie Chris. Yung roller coaster saka yung isa, yung flash ba yun? Flash. Meron pa, nakakatakot pa yung dalawa. First time ko lang sinakyan to. Tong last na sinakyan ko ngayon. First time. First time ever since. In my life, first time ko masakyan yun. Nakakatakot, pero mas nakakatakot yung ano, yung roller coaster saka yung isa. Hindi ko pa nasakyan. Sakyan ko pa lang mamaya. O, diba? Kanina nalobat ako ng Marie Chris. Last masakyan. Mami yung roller pang finally. Meron pa yung ano, yung sa bangka pala, sa bangka. Kaso mababasa ako dun eh. Basa lahat mga gamit dun. Lahat basa. Oo, lobat yung sipi ko kanina, nak. Tama pa tong ano. Pinasok kong isa. Parang malito papunta sa dolphin to eh. Balik ako sa kabila tapos uwi. Tapos uwi na ako. Imimit ko pala si ano. Hindi ko alam kung lalabas si Leslie. Tinatamad eh. Saan ba yung daan ng isa? Maling pinasok ko. Punta sa dolphin. Naiwan ako sa live kanina. Salamat nak. Bihira ako mag-white at mag-upload. Hindi nga kayo nag-notify sa akin eh. Nagla-live ba kayo? Hindi nag-notify. May ice cream oh. May McDo din. McDo. Mag-shoot pala ng ball. Yung gusto kong ano, swing. Hindi nagana. Balik tayo sa ano, roller coaster at sa bangka. Ako, Sir Joseph, thank you thank you. Ako natamad na din mag-live at mag-upload. Earnings ko di na tumataas. Nag-Marie Chris, bihira ako mag-update, mag-upload. Sa Facebook, hindi na rin ako nag-upload. Wala na, kinamad na ako. Sir Joseph, thank you. Ngayon lang ako nag-live gawa nung nagustuhan ko tong view. May pupunta man o wala. At least may ano ko. May remembrance ako, may souvenir. Pagpunta ko dito. Di kasi ako nakaka-support sa iba, guys. Bira ako mag-live. Bira din ako mag-support ba. Saan po ba yan, mami? Ocean Park Nak dito sa Hong Kong. Parang Enchanted Kingdom dyan sa Pinas. Sir Joseph, saan ka di? Sa Pinas ka ba, Sir Joseph? Sir Joseph, parang nagtikitan na kita. Pero mamaya na kita tikitan, Sir Joseph. First time ko sakyan yun na. Ang bilis lang. Di ko na feel. Di ko na feel tumambling.
Nag-Marie Chris, di ko na feel tumambling. Pero dinala ko yung phone stand. Balik tayo sa taas. Anong oras na ba? Dolphin. Ay, kung manood ng dolphin. Yung sa dolphin, maganda doon. Kasi, cable car entrance. Ito pala yung entrance ng cable car. Umay na ako mag-cable car. Sakyan ko pa yung ano. Sakay pa ba ako? Nag-Marie Chris, sakay pa ba ako? Ano ba yan? Good, mami. Parang ayaw ko ng ano. Yung oras na ba, nak? Ay, naka 33 minutes na ako. 3:30 na pala. Roller coaster lang naman sakyan ko sa kayong isa. Saglit. Nak, mag-PM ka nga sa ano, sendbox ka sa messenger. Message ko, para mag-floating yung messenger ko sa ano, sa screen. Pero tinamad naman siya. Ano ba? Kung gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang ano, i-meet si ano. 3:31 na. Nag-iisip ako na kung uwi na ako, ano. Hindi naman makipagkita sa akin si Leslie. Thank you guys sa naka-BG. Salamat. Nag-iisip tuloy ako kung ano. Nag-PM ka na, nak? Para mag-floating sa messenger. Message ko nga muna si ano. Si Leslie. Pero hindi ko alam kung may ko pa siya. Nag-PM. Ayun, nag-PM ka nga. Wait lang. Yan, nag-floating siya, nak. Wait lang. Message ko si ano. Hindi ko alam mo makipagkita si ano eh. Leslie. Pero wala eh. Paano kaya? Nag-aayos pala ako ng mga damit. Wala. Hindi. Anak, okay na. Ano ka na. Wag na pala. Hindi ko na daw muna. Hindi muna daw kami magkikita. 3:31 magpo-4 na. 4. Paano kaya yun? Anong oras kaya mag-close yung consulate? Punta kaya ako dun bukas? 8, 9. Andito din lang naman na ako, nak. Sulitin ko na. Doon ako mag-stay. Nasakyan ko yung ano, yung barko. Wala nang ibang masakyan, yan lang. Kunti lang masakyan dito.
Flash, flash. Nakala mo itong barko? Ay, itong bangka na sinasakyan, ano? Kung saan ka napapasa, yun ang walang lagayan ng mga gamit. Mga siraulo. Mga siraulo sila. Wala kang mapagdiwanan ng gamit. Kung saan ka pa napapasa, yan pa yung walang lagayan ng gamit. Para silang nangaasar. Sagyan natin yung ano. Dalhin mo na daw. Mapapasa itong mga gamit ko. May dala akong mga ano dito, passport. Dan sana ako sa ano, consulate. Kaso, tinubad naman na ako pumunta doon. Bukas na lang. May nakabigis ah. Sino kaya tayo? Ayun, sakyan natin yung flash. Ayun o, yung sinakyan ko kanina. Nakma-recreation. Yun o. Parang wala lang naman yun pag nasa taas ka na. Roller ko. Exit entrance. Magti-train na lang ako pa uwi mamaya. Hindi na ako magki-cable car. Mag-train na lang ako mas mabilis. Sabay, cable car okay din. Para makita ang view. Basta mami yung pang-ice cream ko. Nagmari Chris, message mo si ano. Si Kuya Tolits mo. Kuya Tolits, yung ano ko, pang-ice cream ko kamo. Yun o, sakyan ko. Nakakatakot din yan, natry ko na. Kakahilo naman yan. Hindi yan, pag nasa taas ka na. Yan yung sakyan ko next. Uy, yan. Dito, ito muna sakyan ko kasi maraming nakapila. Mas maganda kasi dito. Halapat kay Kuya Tolits. Na-try ko na yan. Next yung roller coaster. Maganda. Nagmari Cristo, maganda to, sexy. Tangkasunod ko. Paano ko na naman yan itong phone ko mamaya? Kaluluwa ko dyan, hiwalay tiyak. Diyos ko. Hindi, nagmari-Chris pag nasa taas ka na, hindi mo na mapipil. Ayun yung mas nakakatakot, yun o, yung roller coaster. Yun. Roller coaster, yun o, tatambling ka dun. Pero nasubukan ko na rin, ang sarap sumakay. Ang sarap sumakay. May Pilipinas, sa una ata yun. Tingnan ko na lang kung saan ko ilalagay itong pepesto na naman itong cellphone ko mamaya. Maganda kasi pag marami. Ako nga solo ko itong kanina, yung iikot-ikot ka, hindi ko na feel. Parang wala lang nangyari nung nasa taas na ako. Haba ng pila, hindi, okay lang to. Mas maganda yung marami dito kasi yun ma-enjoy ka. Pero pag solo mo, parang ano lang. Parang kakatakot pag mag-isa ka. O ilan lang kayo. Maganda to. Hindi ko alam saan ko na naman pepesto ang aking phone.
Kami na next. Hindi ko alam paano ko. Pepet. Go on. Sorry, sorry.歡迎嚟到翻天覆地，排隊輪候嘅遊客請注意，基於安全條例，12歲以下之小童、身高4尺6寸或137厘米以下之人士、孕婦及患有心臟病、高血壓、有脊椎問題或健康狀況欠穩定之人士，都不適宜乘坐翻天覆地。喺排隊輪候期間，請勿吸煙或飲食。乘坐翻天覆地期間，請坐好及緊握安全扶手。多謝合作。 Welcome to the Flash. According to the safety regulations, anyone aged less than 12 and height less than 137 centimeters or 4 feet heart disease, high blood pressure, neck and spinal problems, or in precarious health conditions should not ride the Flash. Please do not smoke, eat, or drink inside the riding-through area. Please hold the safety bar when riding the Flash. Thank you for your cooperation. 歡迎嚟到翻天覆地，翻天覆地快將啟動，乘客請保持挺直坐姿及緊握安全扶手。多謝合作。 The Flash will start soon. Please sit in an upright position and hold onto the safety bar. Thank you for your cooperation. 翻天覆地快將啟動，乘客請保持挺直坐姿及緊握安全扶手。多謝合作。乘坐翻天覆地期間，請坐好將緊握安全扶手。多謝合作。 請緊握扶手，請緊握扶手。Please hold on the safety bar。小姐請緊握扶手。歡迎嚟到翻天覆地，排隊輪候嘅遊客請注意，基於安全條例，12歲以下之小童、身高4尺6寸或137厘米以下之人士、孕婦及患有心臟病、高血壓、有脊椎問題或健康狀況欠穩定之人士，都不適宜乘坐翻天覆地。喺排隊輪候期間，請勿吸煙或飲食。乘坐翻天覆地期間，請坐好及緊握安全扶手。多謝合作。 Welcome to the Flash. According to the safety regulations, anyone aged less than 12 and height less than 137 centimeters or 4 feet 6 inches tall, pregnant ladies, person who suffer from heart disease, high blood pressure, neck and spinal problems, or in precarious health conditions should not ride the Flash. Please do not smoke, eat, or drink inside the riding-through area. Please hold the safety bar when riding the Flash. 乘客離開前，請取回自己嘅物件及沿出口處離開。多謝乘坐翻天覆地，祝大家喺海洋公園。And remember
Remember to pick up your personal belongings before you leave. Thank you for riding the Flash, and we hope you enjoy the rest of your day at Ocean Park. 乘客离开前，请取回自己的物件，并从出口处离开。多谢乘坐翻天覆地，祝大家在海洋公园玩得开心。多谢合作。Ayan, dyan pa. Bawal sa loob eh. Nag-Marie Chris, bawal sa loob. Tapos na ako sumakay. Bawal i-open. Tinanggal yung stop. Bawal daw cellphone dun. O, di ba ang sarap? Hindi mo tuloy napanood. Nag-Marie Chris. Kasi bawal sa taas eh. Next roller coaster, sakyan natin. Pag nasa taas ka na, parang wala lang naman na yun. Yan, ako'y sayang. Kaya nga, tinanggal nung stop kasi bawal sa loob. Next naman, roller coaster. Yun lang, yun, dyan ako natakot sa roller coaster na yan. Nung first time ko, sumakay. Second time ko na. Mahaba at ang pila. Ay, hindi, sa ano pala, sa sasakyan. Last sasakyan ko roller coaster. Hindi, yung bangka pala. Bangka. Kaso mabasa naman tayo sa bangka na yun. Sakyan natin lahat. Yung roller coaster. Ano bang ano? Yun, may sasakay sa roller coaster. Nag-Marie Chris. Yan na last na hiwalay ang kaluluwa. Ay, Diyos mo. Naku, mahaba to ah. Mahaba to, Nag-Marie Chris. Katakot na nito ngayon. Paano to? Wala na, dito na ako eh. Wala nang atrasan. Nag-Marie Chris, wala nang atrasan to. Wala nang atrasan to. Nakapasok na ako sa entrance. First time ko to sumakay. Nung first time ko sumakay to, isang round lang pala. Sabi ko, ayaw ko na sumakay. Ayun, marami kami. Marami kami ka-enjoy. Uy, mag-isang oras na pala ako. Enjoy ko na lang, Nag-Marie Chris. Uy, mag-isang oras na ako. 8 minutes na lang. Nakakatakot to, Nag-Marie Chris.
Second time ko lang sumakay dito. Second time. Tatambling ka dito. Nakala mo'y ano, patay ka. Diyos ka, Lord. May matanda din. May matanda, may mga bata rin, oh. Mga bata. O, bata pa to, bata. Ayaw ko sumakay dyan. Okay lang yan. Tignan mo, nasakyan ko na lahat ng mga ano, nakakatakot. Nasakyan ko yung ano, yung sa barko, yung sa bangka. Kaso, hindi ko alam. Ba't kasi doon? Wala man lang lakay ng gamit, mga pasaway. Kahit mabasa na ako doon sa bangka, last na yon nasakyan ko. Nag-Marie Chris, nagla-live ka pa ba? Hindi na rin ako nagla-live eh. Hindi na rin ako nakaka-support sa iba. Marie Grace, thanks sa pag-stay. Pero hindi ko madadala tong phone ko. I-steady ko na lang. Sa baba na lang ako mag-aantay. Ito na yung nakakatakot ng Marie Chris. Sa pilahan ako. Ano, kahit pa paano may pumipila din, no? Oh, may bata pa, oh, Marie Chris, oh. Mabata yun, no? Sa grade 5, grade 6. Hindi pa natakot yung mga bata. Marie Chris, sumakay ka rin dito. Parang ano, parang wala lang sa akin. Puro mga bata tong kasama kong sasakay. Hindi na ninang haka. 3 years ko na sa YT ngayon. Tamat ako mag-live. Hindi ka na rin pala nag-live. Ano mga bata din dito? Oo, nakakatakot din to. Marie Chris. Six. 3, 4, 5, 6. Mag-live ka lang. Di ba monetize ka na, Marie Chris? Mag-upload ka lang. Ako nga, wala. Tinamad na din ako eh. Tinamad na din ako mag-upload. First time ko sumakay. Ulit sumakay. Oo, mga bata pa to, mga elementary.
Ito yung sa lahat ng nasakyan ko, Nak Marie Chris, ito yung nakakatakot. Ito yung pinaka ano, nakakatakot na ayaw mo nang maulit. Pero ulitin ko ulit. Ganda ng view. Etong haba. Reconnecting na ako dito sa taas. Diyos ko, mamayaw ko. Baka di na ako makababa ng buhay. Oo, Nak Marie Chris. First time ko, pangalawa pa lang ngayon. Nung first time sumakay, alam mong sabi ko, ayaw ko nang maulit. Pero tingnan mo, gusto ko na naman. Gusto ko naman sumakay, Nak Marie Chris. Gusto kong sumakay ulit. Nakakatakot to, Nak Marie Chris. Sa lahat ng mga sinakyan ko, ito yung dito ako natakot sa roller coaster na to. Andito na ako eh. Hindi na ako makapag-back out. Ito pa naman yung napakahaba, Nak Marie Chris. Para kang mamamatay dito. para kang ano. Nak Marie Chris, ako na. Nak Marie Chris, paano yan? Opo, Marcus. So, natamad na ako, haha. Nak Marie Chris, nakakatakot to. Walang paglagyan ng phone dito eh. Mag-cable car na ako mamaya. Pero ang sarap gumala pag may kasama ka. Para enjoy ba? Naka 1 hour na ako. Naka 1 hour na ako, Nak Marie Chris. 下一个坐那个过海车。对对对。 Nak Marie Chris, nako. Nakakaano to, nakakatakot to, Nak Marie Chris. Pero sugod pa rin ako ng sugod. Diba? Opo, morning na kasi nakatamad na ako. Mag-live ka lang. Ito yung ano, yung tabi-tabingi ba? Yan o. Nakakatakot na. Bawal ang cellphone dito eh. Itatapa ko na lang ito mamaya. Sayang kanina, no? Hindi na, no? Ano ng cellphone? Nak Marie Chris, ito na. Ito na yung nakakatakot, Nak Marie Chris. Pag ako ata sasakay dyan, mamamatay na ako. Hindi ka naman mamamatay na. I-enjoy mo lang. hindi pa kami nakasakay na sa pilahan pa kami, oh. Sa pilahan. Hindi, walang ano dun eh. Hindi pwede mag-cellphone dun. Dadapa ko lang na naman to. Kanta ka lang ng ano, ng My Heart Will Go On, sabi ni Perla. Nak Marie Chris. My Heart Will Go On, parang lumilipat ka na, parang, tara na, ganon. Darna. $3.31 na? Gutom na ako, Nak Marie Chris. Yung gutom ko, idaan ko na lang sa ano,
Dan ko na lang sa takot. Yun, 1 hour na. Okay na yan. Update. Oh, anak Marie Chris, okay na to. Naka 1 hour na ako. Ano, yung sa bangka kasi, dalhin ng mga gamit. Ewan ko ba dun, wala silang lagayin hanggang ngayon. Kaya mo yun, mami. Dito lang ako sa baba, antay kita. Thank you, Nak Marie Chris. Nakakatakot to, Nak Marie Chris. You know, wow. Natakot na si Matan Lola. Nak Marie Chris, natakot na si Lola. Natakot na, mag-back out na sila. Ay, Hana! Nak Marie Chris, yan na. Ako, mag-isa ko lang, Nak Marie Chris. Ayaw ako tabihan, natakot sila. Nak Marie Chris, ito na yung kinakatakutan ko. Nak Marie Chris, ayun o yung paakyat. Akyat ka dyan. Tapos tumbling ka mamaya. Mag-isa ko lang, Nak Marie Chris. Ayaw akong tabihan. Nak Marie Chris, solo ko. Kagaya kanina, solo ko. Ayun na, nakakatakot ng Marie Chris. Yun. Nak Marie Chris, ito na. Ito na yung kinakatakutan ko. Yun. Nak Marie Chris, mag-isa ko lang. Ayaw ako tabihan. Nak Marie Chris, yung mga kasunod kong matatanda, nag-back out sila, 4. Nag-back out sila, 4. Nakita kasing natumba. Nag-back out yung 4 na kasunod ko, yung matatanda na 4. Nak Marie Chris, baba ko muna ikaw ha.
O, diba? Nag-Marie Chris, andiyan ka pa nag-Marie Chris. Ayan na, Diyos ko Lord. Last nag-Marie Chris, yung bangka. O, diba? Wala lang, tumbling lang. Nag-Marie Chris, nag-enjoy ako. Yung time na sabi ko, ayaw ko na. Oh, anak mo rin, Chris. Okay na. Ay, sa wakas nakasakay na rin ako ng roller coaster for the second time. Yan, Diyos ko Lord. Tapos na, anak. Sige lang po. Sa bangka naman kasi nakakaiso lang paglagyan ng gamit. Feels like everything in your body just goes up. Actually, it was. It was actually upside down. It was upside down. O, anak Marie Chris, okay na. Yung kasunod kong ano, nag-back out yung mga matatanda. Natakot. Pero ang layo niyan ha. Yan no, layo. Next, sa bangka, kaso sa bangka, kakaan. Sa may bangka na class, yun na lang hindi ko pa na ano nasakyan ngayon. Yung bangka, tingnan mo ha, yung bangka ha, tapos na nga. Mabilis lang, isang round lang yun yung roller coaster. Yung sa bangka naman, lahat paglagyan ng ano eh. Kahawig na ano to, ni ano, si Laurica, kahawig niya. Kahawig nun. Tingnan mo yung sumasakay ng bangka. Walang lagayan ng gamit. Ano, Diyos me. Hindi naman pwedeng ganon. Pwede bang, saglit nga parang may paglagyan ng gamit. Pero, wait lang. Walang paglagyan ng gamit dito kasi sa bangka. Pakita ko, saglit. Ito oh, dala-dala nila yung gamit. Mga pasaway itong mga to. Wala kasi paglagyan ng gamit. Lord, ay ano ba? Basta yung mga ano. Wala kasi pag-iwanan ng ano, gamit. Mababasa ka kasi dyan. Baka dinala kita dito sa toilet. Toilet talaga? Natakot sila. Oo, nak. Natakot sila. Natakot kasi yun yung pinakamahirap na sakyan. Pero wala naman, parang wala lang naman sa akin. Hindi naman ako kami, siguro. Pero kada pag masulito ako para ano, enjoy mo.
Mababasa nga ako doon. Wala ba paglagyan ng gamit? Ayan oh, basang-basa oh. Wala kasi mapaglagyan ng ano, basang-basa sila oh. O, tignan mo, basa. Basang-basa. Wala na akong ibang masakyan. Ano ba yan? Wala na akong ibang masakyan. Bili muna ako na. Mauhaw na ako. Pero walang machine dito. Paglagyan ng ano. Wala man lang silang mga ano dito. Dapat waterproof tong phone ko, nak. For 16 na. For 16. Parang tinatamad na ako pumunta sa ano, consulate. Bukas na lang. Pero maraming tao bukas. Uy, may langgunisa siya oh. Saan ba yun? Marikoy! Ay, sa dolphin. Wala akong pwedeng sakyan. Mag-Marie Chris, wala na. Mag-train kaya ako? Ay, sorry. Ay, sorry. Agoy, basa. Hindi na ako magbangka, nak Marie Chris. Magano na lang ako. Mag-train na lang ako, nak. For 16. Mas maganda kasi pag may kasama ka, may enjoy mo. Magano na lang ako dito, mas mabilis. Nak, magano na ako, mag-end na ako, ha? Kasi uwi na ako. Sakyan ko naman na lahat. Bye, nak. Thank you for staying, nak Marie Chris. Entrance yan. Ano na, same time lang tayo. Mag-train na ako. Habulin ko sa consulate kung mahabol ko pa para makapagano ako. Nak, bye-bye! Mag-end na ako. Bye! Thank you, nak Marie Chris, for staying. Thank you.